May ano ka ba? Lahing motor ka ba? Kasi ang last time mo from your marathon is 2:50. 2 hours 19, ma'am. 2 hours and 19. My gosh. Okay. So, ito guys kung sa mga hindi nakakaalam, last July, when was that? June 12. 12, yes. June 12, kasama natin si Arlan kung saan sumali siya sa Manila Marathon dyan sa may MOA, sa may Pasay. Hanggang EDSA, kumbaga SM MOA hanggang SM North EDSA, tinakbo niya yan, it's 42 kilometers to be exact, nang sa loob ng 2 hours and 19 minutes. Wow. Ano yung mga naging preparation mo dito, sir? Bali, after namin sa Tokyo Marathon, ma'am, na balitaan ko na may EDSA Marathon. Kaya Okay. tinuloy-tuloy ko, tapos nagpaalam po ako sa coach ko. Sabi ko, maglaro ako ng coach, Manila Marathon dahil gustong-gusto ko talaga laruin yan. Kasi nung last Manila Marathon, hindi po kami naglaro. Ano yung pinaghandaan nyo talaga? Pinaghandaan As in, talaga. Alam mo yung ruta na parang sabi nga nila, ang dami nag-run kasi nga parang roller coaster yung ruta doon. Oo. So ilang days, ilang months mo siyang pinaghandaan? Bali, 2 buwan po pinaghandaan talaga. 2 buwan. Hindi po basta-basta maghanda ng marathon. Kung bibigyan mo lang din ng idea yung mga tumatakbo ngayon, yung mga gustong sumali sa marathon, ano yung basic na pwede mong maibigay sa kanila? Yung tip ba na parang, okay, ito lang yung 3 bagay nyong dapat tandaan kapag ganito yung distansyang gusto nyong takbuhin. Pag may gusto talaga silang salihan na marathon, kailangan talaga na paghandaan. Hindi kasi basta-basta na sasali ka lang na hindi mo pinaghandaan dahil magsisisi ka lang pagkatapos. Kaya yung iba sasabihin nila, hindi na ako sasali sa susunod na marathon dahil sobrang hirap. Mahirap talaga sa pag hindi mo pinaghandaan. Pero pag pinaghandaan mo, nai-enjoy mo siya habang tinatakbo. Ilang years ka na nasa national team, sir? 2023 ako nag-start 2023. Pero ever since, bata ka palang tumatakbo ka na sa asawa mo. Charot! Tumatakbo ka na. High school. High school. Sprinter or marathoner talaga? Kuha na talaga, long distance na. Long distance na talaga. Kasi ito sa mga hindi nakakaalam, iba po talaga ang training ng sprinter at saka ng mga long distance. No? So, anong pinagkaiba nun sa dalawa? Kung long distance, sabi nila, bukod sa kada linggo, kailangan umaabot ka ng 100 kilometro para takbuhin. Tama? Tama. Ano yung sa'yo, sir? 100 din o mas higit pa? Pag normal days lang namin, nasa 130 to 150. Normal? Ba, hindi na normal yun. 130 kilometers every week. Wow. Grabe. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.